Hello guys, good afternoon. This is me again, Jepboy, and welcome to my channel. So tulad nung sabi ko nung previous vlog natin guys, so nagluto tayo ng meriendang ginataan. Kasi di ba naghati-hati ako doon ng gabi. Sabi ko yung kalahati ng gabing malalaki or magaganda yung hati ay gagawin nating ibang merienda or ibang merienda, which is kaluko nga sa amin. Hindi ko alam kung merong ganito sa inyo o kung anong tawag nyo sa meriendang to, pero sa amin kasi dito sa Verac is kaluko ang tawag. So ito ay gabi. Gagawin mo is hahatiin mo siya sa dalawa. Okay. Yung isang gabi hahatiin mo sa dalawa or sa gitna, and then kukunin mo yung gitna niyan, yayadyarin mo siya. Yun ang gagawin mong pampalaman sa kanya. Okay. So yung nagbalat na tayo ng gabi, and then hugasan natin para malinis ka naman. And then after nyan, hahatiin na natin 2 into halves. So kailangan dapat maayos yung pagkakahati guys, kasi ito pag hinati mo siya, marupok siya. Agoy! Rupok naman pala eh. So kailangan guys, dapat daan-daan talaga kayo sa paghati nito into halves or pag-divide nito into halves, kasi kailangan kasi maayos or hindi naman masyadong perfect but close to perfect, even yung pagkaka-divide nito. Kasi nga guys, kukunin natin yung gitna niyan, and then yung pinaghati nyo, ibabalik nyo din yun. Okay. Kaya dapat yung hinati yung ganyan na dalawa, halimbawa isang ganyan, tapos pinaghati nyo, itatabi nyo lang siya. Dapat sila din yung pair para hindi ka mahirapan hanapin yung kapares ng pinaghati. Magulo ba? Basta ganun. And yun nga, pag nahati mo na siya lahat, yayadyarin mo na yung gitna nun. Yun yung magiging palaman niya o kaya feeling niya. Yun yung pwede mong timplahan, na pwede mong lagyan ng makapuno o kaya lagyan mo ng ng buko o kung ano man. Bahala ka na, mag-innovate ka, mag-experiment ka, yun, mag-feature ka ng mga bagong mong experiment or method gamit na ideas mo para mag-come up ka sa original mong gawa. Siyempre based on adaptation nga lang. Saglit, anong pagsasabi ko? Saan na tayo napunta? Ano to, reporting? Gagawa lang tayo ng merienda. Yun lang naman. Si Tukmol, nandito na naman si Tukmol. Ano naman kayo sinasabi nito? Oh, parang maiba na yung ihip ng hangin ngayon ha. Parang may pagtulong na siya ngayon. Okay, sige. Okay yan, okay yan. As in, kahit konting gesture man lang, tumulong ka, okay na okay. Goods na goods yan. So yan, patuluin muna natin si Tukmol. Ayan, nabigyan na naman siya ng instruction. So pwede na muna natin siyang iwanan. Tapos ako naman ay gagawa naman ng mga pwede pang gawin para smooth lang yung trabaho. So yun guys, madali lang naman mag-yadyad nito. Kuha ka ng kutsara, gamit ka ng kutsara, and then yayadyarin mo yung gitna niya. Lahat. Mas manipis, mas maganda. Pero wag naman yung sobrang nipis, baka mabutas naman yun din. Lalabas yung feeling dun. Siguro mga ilang centimeter lang yung ititira nyo. Wag naman din yung sobrang kapal, kasi para hindi naman kayo mahirapan magluto niyan. Kasi siyempre, mas makapal, mas matagal maluto. So dapat yung lang, yung saktong-sakto lang din naman. Mga konting centimeters lang. Kasi gagawin nyo nga, kasi ibabalik nyo tong mga pinagyayadyad nyo, titimplahan nyo kasi yan. Oh, tapos na si Tukmol. Okay, nice, good job ka dyan, Tukmol. Titimplahin nyo yan tulad ng ginagawa ko sa video. Titimplahin nyo yan, pag halu-haluin nyo, timplahin nyo, tapos lagyan nyo ng asukal, o kaya yun nga sabi ko, asukal, o kaya makapuno or buko. And yun nga, nagpakulo na at kumuha na rin tayo ng pandan sa farm uli namin. Wow, binago ko na po yung description ng farm. O basta may tanim ka, may farm ka na. So yun nga guys, titimplan ko na to. Ako hindi na maglalagay ng kung ano mang makapuno, kasi baka lumabis din, kasi syempre madadagdagan yung volume nito. Kaya asukal na lang ako, tapos meron pa akong tirang powdered milk, nilagay ko na lang. Though hindi naman talaga nilalagyan ng gatas to, pero trip ko lang talaga. Tapos ayun guys, ito yung procedure. Pag timplahan nyo na, lalagyan nyo siya ng ganyan, ng fillings, yung niyadyad niya na laman niya. Tapos ibabalik nyo siya sa pagkakabuo niya, pero may laman na siya this time. Pero hindi ko alam yung Tagalog nun eh. Basta ganyan. Basta ganyan na lang. Tingnan nyo na lang yung video. Tapos kung meron kayong panali o PC, pwede nyong gawin yan, kasi maghihiwalay din yan. Pero sa case ko, ginawa ko yung pandan na lang. Yun na lang yung ginawa kong panali. Pero okay. marupok din yung pandan.
maano din yan, mabilis din yan mapigtal. Kaya, pero dahan-dahan, magagawa nyo rin naman yan. Pero mas maigi kung may panali kayo. Kaso nga lang, baka makalimutan nyo, tapos makain din yung panali. Tapos yun, magpakulukan na ng unang, hindi, yung pangalawang pigang gata. And then lagay nyo na yan. Dahan-dahan kasi mag-ano yan. Pero pag halimbawa napakuluan na naman yan, didikit at didikit naman yun. Kaya walang problema. Kasi 'di ba yung gabi meron siyang characteristic or may property siya na self-adhesion. Kaya kahit wala kayong PC, okay lang kung hindi niyo siya matatali. Kasi didikit at didikit naman talaga siya. Kaya lang nilagyan ko siya ng panali para kasi pag unang lagay mo may tendency pa na maghiwa-hiwalay siya. Kaya ganun. Sana na naman tong sinasabi ko, sana naman tayo napupunta. So lagyan ko na ng asukal. So panimpla ko asukal tas konting asin para may panlaban nga na naman sa sobrang tamis. And then last lagyan na rin natin ng unang pigang gata. And then konting vanilla ulit. Tas kayo guys may garnish, tapos na pala yun. Kahapon nung isang araw pala yun. Wait, patuloy lang. Tapos ayun, patuloy nyo lang pong pakuluan hanggang sa makita nyo na nagmamantika siya. Antayin yung maiga-iga siya. Mas masarap yung nagmamantika para alam mo yun, yung damang-damang mo yung yung pagkakrimi nung gata. Sarap. So ayan, tapos na siya. So eto na tayo, mag-taste test na naman tayo. Ito yung itsura niya. Ayan, yung parang pinaka-shell niya and then yung loob niya. Hindi lang kasi talaga ako marunong sa food presentation, pero promise, gustong-gusto ko talaga yung merienda na to. Masarap na masarap para sa akin. Tutulad ng sinabi ko dati, mas gusto ko yung mga gantong merienda. Hindi ko talaga to hihindihan. So ayun na, si Tukmol lang dito na si Tukmol. Luto na kasi eh. So, ayan. Sige, pagbigyan natin si Tukmol. Anyways, tumulong naman siya kaya deserve niya na meron siyang parte. Kaya hintayin natin siya kung ano naman yung magiging verdict niya dito sa ating niluto. Pero ba't parang tagal niya dun sa likod? Ang dami ko nang sinabi pero andun pa rin siya. Ano yung ginagawa niya? Baka dinadamihan yung kuha. Uy! Yun na. So, eto na nga. Tignan natin kung ano yung magiging reaction ni Tukmol. Alam mo ka mungguloy yard. Ano kaya? Oh, okay daw. Okay, yun lang guys. Thank you.